kalasa, kamusta na? Para sa ating episode, nagluto ako ng tradisyonal na version ng dish na to na paborito ng karamihan sa atin, gamit ang sariwang sampalok. Ano kayang magiging resulta nito? Welcome sa Panlasang Pinoy. Para sa ating episode, magluluto tayo ng traditional version ng pork sinigang. Siyempre, gagamit tayo dito ng sariwang sampalok. Isa-isay na natin yung mga ingredients na kakailanganin natin para dito sa recipe na to. Gagamit tayo dito ng pork. Ang gamit ko ay pork belly o liempo. Ito naman yung sariwang sampalok. Sabi sa package, yung tamarind yan. Malalaman natin mamaya kung totoo. Kailangan din natin ng kangkong, ng sitaw, pati na rin ng talong. At gumagamit nga rin pala ako dito ng daikon radish o yung labanos. Bukod dyan, meron tayong okra, kamatis, siling haba. Yung siling haba, nasa sa inyo kung gaano karami. Ito naman yung sibuyas. Gamit lang kayo ng either yellow o puti. Patis, ground black pepper, at kailangan din natin dito ng tubig. Ito naman yung listahan ng mga sangkap na yan. Ihanda nyo na lahat ng mga ingredients ha. Yung magpipitas ng sampalok, ingat lang sa pag-akyat ng puno ha. At kung ready na kayo, tara, gawin na natin to. Inumpisahan ko yung pagluto sa pagpapakulo ng sampalok for 40 minutes. Kailangan kasing i-extract yung asim dito. Nakalagay dun sa box na binili ko yung tamarind. Pero nung niluto ko, may halong hinog. Pero okay lang kasi nung tinikman ko, ang asim. Partida na yan ha, hindi ko pa namamash. At speaking of mash, ayan, minash ko na gamit ang potato masher pagkatapos. Imagine niyo, maasim na kanina, mas lalong umasim pa ngayon. Tapos sinala ko na nga yan. Naglagay ako ng cheesecloth sa ibabaw ng colander o ng strainer. Tapos piniga ko pa nga yung sampalok nung nag-room temperature na para talagang ma-extract lahat ng asim. Tapos sinigurado ko na walang residue kaya talagang finilter ko talagang mabuti yan. At dahil nga sobrang asim na nung sampalok, naisip ko na wag munang ilahat ito. Kalahati lang muna yung pinakuluan ko, tapos nagdagdag ako ng tubig. Madali na mag-adjust mamaya ng asim, di ba? So kung kulang yung asim nito, dadagdagan na lang natin. Inumpisahan ko lang ang initin nito, tapos nilagay ko na dito yung sibuyas. Ang gamit ko ay yellow onion, pwede kang gumamit ng puting sibuyas dito. Hiniwa ko lang yan yung 2 wedges. Nilagay ko na rin dito yung kamatis. Kalahati lang muna ng kamatis ha. Hiniwa ko na rin 2 wedges yan at pinakamaganda kung yung hinog na kamatis ang gagamitin ninyo. Tapos niyan, hinalo ko na rin dito yung pork belly. Kung mapapansin niyo, wala nang balat yan. Mas mabilis kasing lumalambot yung pork kapag walang balat. Dahil nga karaniwan, nauunang lumambot yung karne kaysa dun sa balat, diba? So mas mapapabilis yung pagluto natin. Habang nagluluto, may mapapansin kayo na lumulutang yung mga scums. Kuha lang kayo ng skimmer tapos skim off nyo lang. Ito optional step. Bago natin tuluyan na i-simmer itong pork, naglalagay lang ako dito ng patis. 1 tablespoon lang muna, tapos mamaya na natin timplahan kapag nandun na tayo sa dulo ng cooking process. I-adjust na lang natin mamaya. Sinimmer ko lang yan ng 1 oras, ibig sabihin naka lowest heat setting tayo. Sakto dahil magagabi na. Nako, ang sarap nitong panghapunan, di ba? Makaraan nga ang 1 oras ng pagpapakulo dito. Chinek ko na muna. Malalaman ninyo din na luto na yung liempo kasi lumulutang na yan eh. So tinikman ko na yung sabaw para ma-adjust ko yung asim. Masarap yung lasa, pero kinulang ng konting asim kaya nagdagdag ako ng pampaasim natin. Tapos nga nyan, itinuloy ko na yung paglagay dito ng ibang mga ingredients pa. Nilagay ko na dyan yung labanos. Ito yung tinatawag na daikon radish. Yung iba sa inyo nagtatanong kung paano daw hiwain yung daikon radish. Simple lang. Pwede ninyong i-roll cut katulad nito ginagawa ko or pwede ninyong hiwain lang ng manipis. Tapos, itinuloy ko na rin yung pagluto dito sa pamamagitan ng paglagay dito sa talong. So, diagonal lang yung paghiwa dyan, tsaka manipis lang din At isa pa palang tip, kapag hiniwanan nyo na mas maaga yung talong at hindi nyo palulutuin, ibabad nyo lang muna sa tubig para hindi yan mag-oxidize o hindi yan mag-brown. Kasi kapag iniwan nyo sa open air, magba-brown yan Ituloy lang natin yung pagluto dito ng 5 minutes. Nilagay ko na rin dito yung siling haba. So nasa sa inyo kung gaano karaming siling haba. Yung iba kasi sa atin gustong marami dahil gustong maanghang yung sabaw. So it's all up to you. Ilalagay ko na rin dito yung sitaw along with the other remaining vegetables Pagdating dito sa sitaw, hiniwa ko lang yung 2-inch pieces yan.
O sandali lang ha, ilalagay ko muna yung sitaw dyan na tatakpan ko. May nagpapa-shoutout pala. Mabilis lang to. Hello po kay Sir Aaron Lacañeta at kay Sir Tonitz Gonzales na taga Italy. Shoutoutan sa mga kababayan natin na nasa Italy. Kamusta kayong lahat? Hi rin kay Mia Rose at kay Shin Lopez. Uy, si Mia taga Japan. Shoutout sa lahat ng mga taga Japan na kababayan natin. Yan, thank you sa inyo lahat sa laging pag-comment. So yan, tuloy na natin yung pagluto. Pagkalagay ng sitaw, nilalagay ko na rin dito yung kamatis. Ito yung natira. Dahil yung kalahati, di ba nauna na natin ilagay kanina. Sinasabay ko na dyan yung okra. Mabuti na lang nakahanap ako ng okra kanina dito sa malapit lang. Kaya eto, meron tayong okra sa sinigang. Di ba kompleto? Niluluto ko lang yan ng 3 minutes. At pagkatapos ng 3 minutes, tinitimplahan ko lang ng paminta yan. Pero optional lang ha. Yung iba kasi sa atin, hindi naglalagay ng paminta sa sinigang eh. So nasa sa inyo yan. Tapos ay nilalagay ko na yung tangkay ng kangkong dito. Niluluto ko lang ng 2 minutes yan. Medyo sinipag ako eh, kaya napaghiwalay ko yung dahon sa tangkay. At siguraduhin nga pala ninyo na malinis na malinis yung kangkong. Hugasan ninyo mabuti yan, para talagang sigurado tayo. At once na okay na nga itong mga gulay natin, nilalagay ko na dito yung patis. So ito na yung panimpla natin. Dapat talaga ma-adjust natin ng tamang-tama yung lasa, di ba? So nasa sa inyo na kung gaano karaming patis yung ilalagay ninyo dito. Pagkalagay ng patis at okay na yung lasa, ilagay ninyo dito yung dahon ng kangkong. Tapos dyan, i-turn off ninyo yung heat. Yung apoy na ginagamit natin. Dahil pagkalagay nitong dahon ng kangkong, lulutuin natin ito gamit yung residual heat o yung init na natira sa loob ng lutuan. Para hindi naman ito magkalantutay, di ba? So yan, takpan nyo lang, turn off ninyo yung apoy, at once na ma-off na, magbilang kayo ng 3 minutes. After 3 minutes, yan yung magiging itsura niya. Haluin nyo lang saglit, tapos ayos na yan. Nilipat ko lang yan sa isang serving bowl. Gumawa pa pala ako ng sausawan dito. Nagsasausawan din ba kayo pagdating sa sinigang? Ang ginawa ko sa platito lang merong patis at saka yung sili. Dinurog ko mabuti yung sili. Ang sarap niyan, di ba? Kayo ba? Ano ba yung mga condiment na ginagamit niyo sa sinigang? Naalala ko rin nung bata kami, si mama lagi nagpiprito ng tuyo yan kapag may sinigang na ulam. Okay kasi yung kombinasyon ng dalawa eh. May mga pinapares din ba kayong ulam sa sinigang? Pa-comment naman kung ano yan. So ito nga, tinikman ko na yung sinigang at saktong-sakto yung asin. Ang sarap pa ng lasa. Subukan nyo itong recipe natin ha. Ito, i-review muna natin yung ginawa natin kanina para talagang tumatak sa isipan natin. Una, pinakuluan muna natin yung sampalok ng 40 minutes. Pagkatapos nga ay sinala na natin yan at pinigaan. At pinakuluan na natin. At habang pinapakuluan nga ay naglagay tayo dyan ng sibuyas, ng pork belly, pati na rin ng kamatis. Yung kamatis kalahati lang muna yung nilagay natin dyan. Tinanggal din natin yung mga lumulutang na scums gamit ng skimmer. At tinimplahan ko pa yan ng 1 tablespoon na patis bago natin palambutin. After 1 hour na pag-simmer, lumambot na yung pork at nilagyan na natin dito yung labanos at yung talong. Niluto lang natin ng 5 minutes yan at nilagyan na natin yung siling haba, sitaw, yung natirang kamatis at yung okra at niluto lang natin ng 3 minutes yan. Pagkatapos ay nilagay naman natin dito yung tangkay ng kangkong at tinimplahan lang natin yan ng ground black pepper. Niluto pa natin yan ng additional 2 minutes. Next ay tinimplahan lang natin ang patis yan at nilagay na natin yung dahon ng kangkong. Turn off natin yung heat at tinakpan yung lutuan at itinuloy yung pagluto ng 3 minutes gamit ang residual heat. Sana may natutunan kayong bago sa ating episode ha. Alam nyo, okay na okay naman tong sinigang version na niluto natin ngayon. Manamis na miss, which is mas napaganda pa nga para sa akin. And I think nauulit-ulitin ko to uli. Maraming salamat nga pala sa walang sawa ninyong pagtangkilik sa Panlasang Pinoy. Kung meron kayong mga katanungan or feedback, or kung meron kayong mensahe sa atin, mag-comment lang kayo. At ipapaalala ko lang uli yung website natin, panlasangpinoy.com. Doon ninyo makikita lahat ng mga recipes na fini-feature natin sa ating mga videos. O paano? Magkita-kita na tayo sa ating mga susunod pang videos ha? O tara na, kain na tayo!